Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Nagsagawa ang Philippine Army o PA ng sabayang blood donation drive bilang bahagi ng paggunita ng Araw ng Mga Bayani. Ayon kay PA spokesperson Colonel Louis de Maala, pinangunahan ni Army Commander Lieutenant General Antonio Navarrete ang naturang programa nitong August 23. Kinilala ng opisyal ang lahat ng mga nakibahaging military at civilian personnel para sa kanilang dedikasyon at kabayanihan na makatulong sa kapwa. Nakaipon ang aabot sa 3,015 blood bags sa naturang bloodletting activity mula sa mga kwalipikadong Army personnel, reservists, civilians at stakeholders, bukod pa sa iba pang uniform personnel. Ibinahagi rin ng general na mananatili raw ang hangarin ng Philippine Army na makatulong sa pamamagitan ng pagsuporta sa mga komunidad at isa rito ang voluntaryong donasyon ng dugo. Abangan ang iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.